Pisau. Hapo anong kran. Halat ko ang penyerap yung kandidat kami. Orang cuma top pangalit mga. Magyong na kilawan ra. Daw striker na po mulai. Ngayon yung striker. Nalupay ba ang mulai yung striker. Nilagay ang teke ng duel na balikong hawaan mulai. Nilagay ang teke ng duel na hawaan Pisau. Bagay teke ng hat-trick. Pagduel ka lang. Pagduel jam to jam. Our voice of the Pinoy Party. Jadi saya macam live siang lewat.